toyo at Mm. baba. Saba. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng paksiw na bangus at meron tayong garlic rice at meron tayong sausawan, bagoong na isda at toyo at meron tayo ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin, mga tangkay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po, paksiw na bangus mga ka-foodies. Daming rice, oh. Daming garlic. Dami Isang na kalderong fried rice to. ginawa. Dami kaya. Unti lang yan. Isang sandok lang yan. Wow, Isang mangkok lang yan. Mangkok? kaya ni PPM yan. Yan,aka-foodies to. Wow. Sasaw ko sa ano? Sa pati, ay ano? Isdang bagoong. Ako toyo at Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. kain po tayo. Mm. Hmm? Sarap. Sarap na ka-foodies. Paksiw na bangus. Matanik yung ano, bangus. Okay. Just naman. Aba ng bangus, oh. Diyan na. Yan. Saw.
Tawa ka ng tawa dyan. Kaya mo yan? Gusto natin yan. Bakit? Yan pala aming sabaw. Sabaw. Nalaglag yung ano. Baka na lang yung ampalaya. Bawang. Bawang. Oh. Taba. Saba.
Ay, sarap. Ang sarap. Sobrang na-miss namin ni BBM yung paksiw na bangus. Request ni BBM yan. Tsaka daw, madaming fried rice. Yan. Sarap. Ayan mga foodies, naubos po natin paksiw, bangus at madaming fried rice. Yes, mga foodies, napakasarap. Sarap. Sarap na sarap. Laki ng Mga tiyan foodies, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan at Cook Like Crazy. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.